Yan tayo eh. Gumawa lang ng song cover. Just give me a reason, just a little bit more. Shabu pa. Yan tayo eh. Inad ka. Tas nab naman. Feeling sikat. Yan tayo eh. Nakikiuso. Kahit hindi naman talaga alam. Gimme. Yan tayo eh. Selos ng selos. Wala namang karapatan. Yan tayo eh. Ang daldal online. Ay tahimik naman sa real life. Yan tayo eh. Singer sa banyo, dancer sa kwarto, model sa salamin. Wala eh. Yan tayo eh. Pag may gwapong parating, so cute. Bading yan pre. Yan tayo eh. Yung taong naiinis ka pag nangungulit, pero namimiss mo naman pag hindi. Yan tayo eh. Konting ulan lang, suspension of classes agad ang nasa isip. Yan tayo eh. Ang mahal mo ay mahal na ring iba. Yan tayo eh. Basta gwapo o maganda, trending agad. Gwapo, maganda, poser yan. Yan tayo eh. Daming friends sa Facebook, iilan lang din naman ang kilala. Yan tayo eh. Pumupusta, wala namang pera. Yan tayo eh. Kapag nagko-computer, hindi inaantok. Pero pag nagbabasa na, hindi pa nga nagsisimula, hinihikab na agad. Yan tayo eh. Siya ang may kasalanan, pero ikaw ang nagsusorry. Yan tayo eh. Todo landian, pero sa huli, iyakan naman. Yan tayo eh. Sa magkakaibigan, kung tinatamad yung isa gumala, natamad na din ang lahat. Yan tayo eh. Chill out daw. Parang sleepover naman. Yan tayo eh. Naniniwala agad sa chismis. Si Juan. Ganun ba? Yan tayo eh. Bored kapag walang ginagawa, tinatamad pag may gagawin. Yan tayo eh. Mas inuuna ang social network kaysa sa assignment. Yan tayo eh. If true love waits, nasaan yung waiting area para hintay kita? Dinadaan sa pick-up lines. Yan tayo eh. Yung minsan, naiisip ko na lang, na paano kung naging kayo ng crush mo? Siguro kilig na kilig ka, no? Yan tayo eh. I studied. I took the test. I passed it. Then I forgot what I learned. Yan tayo eh. Usapan, alas 8 ng umaga. Alas 10 na nagdatingan. Yan tayo eh. Nakangiti sa labas, wasak na pala sa loob. Yan tayo eh. Kakausapin ka lang kapag may kailangan. Jan Michael. Ikaw ba yan? Yan tayo eh. Yung tipong ayaw natin sa math, pero gusto nating magbilang ng pera. Yan tayo eh. Araw-araw puyat. Araw-araw tamad. Araw-araw bored. Araw-araw gutom. Yan tayo eh. Pa-crush pa lang, mahal na agad? Baby teens? Yan tayo eh.